Lamaw te lungai ko mina tokpa hoi na te khat khop ni hong zon no ni amen. Kilom na kitchen na khazonga nei lo bi tokpa hong na ham pe kai te himun sa na ti kai pom chei ni. Amen hallelujah. Long in nan ki hong ba ni kasep man hilo
Tenate tunina topa ng alamdang takina amalo na umasagdingi. Ipailambang loy na itiyalo min topa hoy na mo dihiya. Tunina nang inakido sasa nalungsim nakihon sasa topa nang ilupul na pinili. Mimalkiap na naidiha bentam na nikol gamaling tungen ni na inasem na company ading tunget sang ni then out there financial crisis na chi si boy ito kesay amutay tena mai kum chen na sebak sa mama dinga in man te tur som ngale teng khat ke gal kiam dinga gas man pe ngale tunga ka dingi china amuna zong man the khadingi ai jong ina pasian begin thei to be inasep na company thu ba pe ni ya tenaute itate inaute de thu nge sang ni khojin gam bak te de thu nge sang ni ong tung ning thanksgiving de ya bol pin sap even dai khai jong ina even David khai noi jong ina amau te ni hang ina alam dang por suwa khan lo na ong tun ngen na di alam dang pasien is sa tao nil na ingal ngen na di ina ngak tang wal te na pang te nu pi pa pi ko ma pe alam dang to pa ilon na to pa yom pi na nga ngen na di pi na sok ta tang thu ngen khon ni hallelujah hallelujah kom yong to pa pasien lung da mo ngi to pa dam na nong pek men lung da mo to pa pasien na sep silbol maban hoy mama khatjan nong pek man kal udam hi to pa o baba sen sem na bol na haw na cha na inom na sangka na kahi na kempe o nang manong chim nong kema kalungurap to pa nang manong happy na hambeng mahe to pa nang lesanom lo pe umaloy na to pa ngat na kasi pa Jesi kulambas polvi nang manong happy na wong sonong tumsaka tau ba tuni na hun pa nung asa man kalunguran tau ba senong piak chiram na nong piak hun pa sunga nang mamay pa zong nuam o na biang bukang kiloy nuam lo nang mabiak piak na tau ba senong masanay lo polvi mi tayong kapoko hi tau ba mamibal katsa kitang sam natin ng o kol gamari tunga sa kunge to ba gal pol sa kol gaman tunga sa kunge nela don le to ba set ni bol o baba sia sumlu sumpate to ba sia nang manamaom na chia gal tai te hito ina pitang ke nang mahot ke na nang magup ke na nang maupina nang asang yatain alam dangin kol gaman sotang na tay nang to sa dam nang to sa tahin nang magkungang iya dehi to pa meron ka kamsi pa kin na hangin o papa siya senata tayo zongin house representative tayo zongin at o papa siya impeachment of buhayin kamsi po ni kiamin o papa siya mailamak ng tungdi o papa siya oh, Baba siyan naman haksan na tom to kipir sakit. Baba siyan alam ng maupinahang. Kakampani isip natin sa isu minatupa kapyahin. CEO manizate makain da kempo. Na sem sibol da kempo sa isu minatupa kapyahin ito pa. Nang maupina ng asang askim ito. Kote ani na sem hoy pen na sem lope. Oh, inko le mimal nunta na din na to pa siyan na sepate. Puman kasem zo kabozo na ni company te nang man daw pa na lo china tupang peksa chinam sem wolte chinam na ludo na peksa na pang te na tu kong hesak ito nang naman nasungazung tu kangia din na to pa siya oh pa siya lampion mi te nang making ang kagitong ya din tu kong hesak popis ko kwalin kang bakte ng pokong ito pa vai tom to zino himawin to ba nang man naong pinahoy natin to inom tayong kapoko ito pa inom na nang mahoy natin to bitag ng kemsak tayo ong tong din sa sisi kem polpi kem adi na to pa siya o speak ka nga kasabu even dai kai zongin even David kai no zongin pa ba siya chiram ludamin ong tungin
Baba sian kau terin kitang sam leitung tu khatu. Baba sian no so na kito so na tupa. Paul bisunga takin ang tung sangye tayin to baba sian. Unle vai ta camp to baba sian. Kau te agel kasi to atang tung sangin nang manay. Khalo na lo chin na. Oh no so na kipungbo na nang mau na sunga to baba sian no. Oh no saksem sem na. Mia din na nang man na sebahiman to pa. To nang mavanglen na Paul bisunga nang mantong saktay. Oh, Paul bisunga to pa sinay pe balit pe nung nang magunong kupken na uang sunga katong pelem lo na kung tun kim tin na dingo na. Oh, kasyang to mi mal katyan lungsim sunga. Nang mahito ba lungsim kung kaktay honi na. Nang mavanglen na ang tungkim saktyan tay. Lung namong tuni biyak-biyak na sunga to pa. Oh, lungsim sok talote swatang na biyak-biyak na ang sok saktay. Pumpidam lo mite pumpidam na biyak-biyak na ang sok saktay. Khachidam lo mite na o khasotang na le no pawasiano khasuan no sona biyak-biyak na ang sok saktay. Bungkel na kipatlay sang top dong. Nang mahoy na hati na nung toba nung zoping yading dayin. Zaisu kasi min kabik suwangin na hitutang kung ngeno yung sangin papasiano. Amen.